Ayan ang nakakakaldan sa stand ko. Ay, hindi ko rin kita. For love, busy ako for love, ha? Yung anong iikot. Yung, yung uso. Oh, gusto dahil, latest na latest ka. Wala na ako. Magkano ba yun? Bagyan mo. Silent ko muna pala yung narinig ng ating voices. Oh, enjoy.
Na-miss mo talaga ako, Jokes. Oh, si Ate Nympha. Jamit. Pasensya na kayo busy ah. Wow. Dito kaya sa gawin. Sabi yung siguro na dito. Ay, laki na. Ano? Walang. Walang dito. Mineral. Ay, laki na. Magaling mo luto. Walang. Asa dito meron? Mamati, huwag mo na galawin. Wala pa na. Si tatay hindi pa naman naliligo. Lagyan mo muna ako ng kandila dun sa may entrance na yung amoy love you. Hello. Bigyan kita ng pabango. Huwag yan. Balikan mo muna yan. Pakinan. Kasi parang hindi naman maganda. Ito na lang yung linis. Bara naman itong tampunin sa lima. Ang plasa, sabi mo dyan. Ito gamit pang ano ito. Hindi na kanya ko. Hindi ko alam kung makakita na ganyan. Hindi pwede. Bakit hindi ko ito makuha? Naku, may bisita kami, Jokes. Hindi pwede. Ayun. Ano ilagay ito? Ito, Telon. Ito. Ito. Huwag masyadong marami kasi malapot. Yung tama lang na. Kasi kukunti lang yung tubig niya. No? Ito na lang ako pala gusto pa rin nakikita ko. Wala ko ng busy pa kami may bisita kami tanaw na lang sa tunggal sa YouTube ko yung harap ko balay. Ha? Love you, bye-bye. Yung mga kausap ko si mama mo. Kaya call din. Yan, dito, dito lang. Yung ano yun. Dito, kanila. Oo, dyan lang. Itong cellphone na ito talaga, nakubisit na ito talaga. Hindi na ma-open. Kahit na benta mo lang. Tingnan ko. Blanco. Ayan na yun. Oo, sura niyo. Nakikita ko. Oo, apat na. Tayo.
yung thumbnail natin. Hindi ko na mag-depends. Rewind mo tatas ng internet. Sabi ko, pero tanggalin ng kape ng sopa sa balkon. Wala naman hindi ko alala. Huwag na natin sa pag-usapan din nakalive ako ba sila yung araw. Anong gagibit ko? Gagibit na ako. Pagbalik ko po, mansigo ka pa. Wala siya dyan. Ano yan, nakalagay sa Facebook? Ready sa Facebook eh. Ha? Wala ang akin lahat yan. Oy, Hindi na ako ng mesa. Uy! Ay, alam ko, pinap. shit, sinukat mo yung cover sa dun. Bali yung Friday, una yung fry mo siya ng isa. Ha? Una yung fry mo siya ng isa. Do-double mo siya. Oo. Mamaya na. Tatapos ko sa tapos. Mamaya na. Simple lang na namin. Picture tayo ulit lang kaya isa. Memories. Nakahanda na yung merienda ko. Nalinis na to? Ano yan? Sarah? Hindi ko yata yan nagdaram. Ay, hindi na. Ang galang yan kagabi? Oo, lahat yan. Lahat. Okay na. Lahat yan. May ukong pala kayo dito. Ma'am Ben, good morning. Thank you so much. Hello everybody. Welcome to Day Sister. Ano din Yan yan? na, this world. Hindi antay kayo, hinubukin yung pangalan.
mo konti kasi hindi man yan sila. Pwede mo ano yan. Oh, ate, nalaglag na yung mga patatas mo. Hindi ko nakita. Parang kagamo dito. Pag marami, iwain lahat. Dito kayo umapugas ako ng salad, pakilang. Kasi dito ko lahat ilan. Tapos mag-aircon na ako. Kaya na rin sila kakain. Hmm. Don't stop believing. Hindi pumunta si Algi, ah? Ha? Si Algi. Pupunta? Hindi pumunta kanina. Hindi. Wala yung talong pa lang. Tagal pa yun. Ayun, no, nakabake. Yung kasalang na. Akala mo di pa. Ano mo? Parang wala yung maghandang kasi. Huwag ka dyan manood. Dito ka magdaya ng tura mo. Dalawa binuksan ko eh. Huwag ka na doon lumingon.
sus ka rin, nakakapito. Oo nga, sabi ko para tayong mga dambuhay. Ano ba kayo? Kailangan mo pa ba itong sanggana? Oo, marami akong gasang pang salad. Hugas, gamit hugas tayo para wala tayong tampak din sa lababo. Tama na siguro ko. Hindi ko na yan yung dalawang yan. Buhay. Patingin. Dito. Liit pa yan eh. Iwain mo natin kasi mahilig sila sa french fries. Patatas ang hilig. Ano gusto ko uminom ng ano? Ay, itong pinaglutuan. Kailangan mo pala ng ano, kamatis. Kasi pakinggan dito sa loob kahit wala pang kalog-kalog dito. Kasi malinis na loob ko. Let's pakipatayin lang. Ang amoy ba? Maganda, yung tabako na yun, wala siguro ng premium. Maganda yun sa kahapon. Amoy na yun. Mm. Nakaalis ko ba sila? Sino ba yun? Pero hindi. Ewan ko. Nasa air, wala. Hindi pa yata. July, di ba? July 17 yata. Sana, tinalang ko na tulog. Kaya, wala pa namang flight. Kaya matulog lang sila siguro hindi niya yung bago yung bago. Ito isa ko na din. Dami. Ito isa. Ewan na yung kagana. Ano? Ewan na yung kagana. Ano na yung Nagana na kamatis. Takas. yung magkaya ng kamatis dito na. Malinis yan. Akin na lang yung pagkakang malagay ko
pala ako. Hindi na mag-offer. Paano yun? Hindi ka malilit lang. Paano yun? Wag sobrang liit, ha? Yan. Itanong ko kung Masarap to kasi ano siya, ulang-ulang sa matis. Pag naglilista ako, sinasabi ko talaga red. Kasi pag hindi ka nagsabi, Hindi yan bibili. kung ano na lang eh, ano na lang yung ihatid. Kailangan ba nakadetalye? Ano mo yun? Tingnan mo. Sasabi ko lang yung coke na sa bote. Kagaya yung binili ni Nida, ba? Tingnan mo nila yung coke cream cheese na pang pwede rin naman, pero mas masarap yung sa bote, no? Okay sa'yo nandiyan sa ano. Ang iba dyan na naglalakit sila sa lingkana. Ipakita ka sa pamilya sila. Ngayon na sila. Kaya yan ito ba? Kung ano. Sabihin niya, ito talaga mga basher talaga to. Shout out din sa mga taga Bicol. Kahit hindi kayo nanonood. Mga Bicolan dyan. Shout out dyan. Ikaw nga din Sandra Ilocos. Nida, Ilocos ka. Shout out sa taga La Union at Ilocos Norte. Basta kayo. Sa lahat ng kumakain ng lapas bato, di ba? Mayong agasin nyo tanan. O, yung mga gusto mo mag-road, mag-isip mo na ng 100 times, ha? Ay, huwag na kayo mag-isip, mag-fill up. Para maranasan nyo rin yung naranasan. Hindi lang kami. Damay na to. Sino ba yung Pasok ka nakikita kaya ng rin. tagahay yan? And Celeste Renche. Ay, dahil. Ay, yan sa mga Bicolana. From Naga City. Lagyan mo muna ako tingnan mo kung gano'n. Sige, utapusin mo muna yan. Mga orado dyan. Lagay mo dito, tingnan ko kung tama na ba o talaga. I'm ready. Waiting for your love. O sige pa. Ilan pa dalawa. Maliit pa yan. Like, ito. Ayan, dalawa. Yan, ilan yung alis-alis yan. Nanonood yan. Ilan? Ay, Ilan? ha? Gusto niya. Si Nagats. Ay, oo. Tingnan ko lang yung mga alipores ko kung ano ginagawa. Tingnan ko muna sa ano. Camera. Naligo na ba si Pens?
Sana naligo na talaga. Ay, hindi ko pa pala nag-TV-TV. Ayun Nabiyan ko na. Ay, hindi pa. Dapat ko rin niya gas mabango na yung tips. No? Yung talaga si Bobo. Yan dapat si Bobo. Yan ang tama. Yan ang orig na Bobo. Pag nandito siguro yung pumakit ko, gagano na yun si Pedoteo. Thank you so much, Ate Guy. I miss you, Ate Guy. Oh, Bicolana yun si Nora Perez Channel. Hello, Chance. Di ko lang dyan. Ay, sabi ko kalat, maligpit ha. Akin na yung dalawa. Wala ka nang gagawin. At sa salad, ito wag mo na itong ligpitin. Ay, kaya ka maglinis ka sa siguro. O, sige na, takbo na. Palugin mo yung webs. Nagdambuhan lang mga kusinira. Ate Guy, thank you so much, Ate Guy. Busy ang peg. Maraming bisita later. Today we're having Lebanese cuisine. Tapos biglang sumulpot sa akin. Pinagsasabi mo dyan. Bakit? Bakit? Nakakakulay dito sa Lebanon. Tayo. Thank you so much for the love and support. You're my only truth. I need you like water, like breath, like rain. I need you like heaven's gate. There's a freedom in your arms. There is room. I need you. Gusto mo na inat sa buhay.
parang may nag-ubungan ng cellphone niya pa. May nag-ubo. Maingay. Kambal! Good vibes, Kambal. Thank you so much, Kambal.
naman. Excited ko ito.